Yes, mga ka-rock and roll to the world, and welcome to my channel. Ayan, sa lahat po ng mga bago sa channel ko, please subscribe my YouTube channel, and of course, press the yellow button for keep you updated, okay? Para sa lahat po ng mga kaganapan at sa lahat po ng mga mangyayari sa channel natin. Correct? I am Dora de Zamboanga, ang lakotserang negra naglarandota kung todo grande. Nada! Diba? Okay, in this vlog, alam nyo na kung anong gagawin natin kasi it's a special vlog, like it's November 1. Siyempre mag-unboxing tayo. Correct? Mag-unboxing tayo. Actually, may dalawang unboxing tayo ngayon. Mga ka-rock and roll. We have this one. Yes, galing sa Navotas City. Yes, ito bigay sa akin. Maraming salamat po sa Mono Shop. Yes. And of course, this one also. Ayan. Ito order ko to. Correct? Siyempre, mag-unboxing tayo para malaman natin yung ano ko. Kasi boxer shorts to eh. Nag-order ako ng boxer shorts. Kaya, tignan na natin ko. Pero parang may mabigat. Correct? So, i-unbox natin. Anong gusto nyo mauna, guys? Eto na lang. No? Kaya para medyo thrilling yung ito. Kasi nasa box talaga. Ito, anong tawag dito? Unpack. Nee! Correct? Ayan. So, mga ka-rock to the world, go watch this! Are you ready na for my unboxing? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Okay. Yes, I'm ready. Kasi wala. Ablagan na sila na pag mag-unbox ka, dapat diba? Boxer shorts nga. Anong iniisip mo pag diba? Tapos parang may freebie siya, kaya tingnan natin anong freebie. Oh my God! I'm so excited. Magpa-boxer ba si Dora? Gusto niyo magpasuotin ko yung boxer? Yes! Ayan! This one, guys. Tapos meron siyang bakit watch? May watch siya. Yes! May watch. Anong watch to? Casio. diba? Saan ka pa? Tapos this one is diba? Thank you for this. Next. Tapos may ano pa siya. Casio. Next, we have this one. Ang hirap talaga pag mga ganito. Kasi yung, alam nyo naman pag packages, dapat very secure talaga sila sa lahat. Pero minsan mahirapan ka magtanggal. Mga pobre ang sina ng may scissor. Morde ko ng mga pendeha. Morde na. Wala ka? May lahi ka sa akong sigbing. Ayan. Oh my God, I'm so excited. Ano kaya? Sharon! Dan.
Ni. Kimono. Tapos meron pa dito ganito. Ganito. And then, hala, complete set. Complete set ng Japanese outfit. Oh, diba? Oh, no. Gagamitin ko talaga to para sa show. Wait. Meron din. Yan, lace. Tapos may sandal siya. Salamat, sir. Salamat po, sir, sa nagbigay. Alam, bongga. Kaso lang parang hindi kasya to sa akin eh. Ang liit, ang cute. Hello, sana kasya. Sana kasya to sa akin. Eto yung dress. Ang galing. Bongga yung kulay. Yay! Yay! Oh my God! Oh my God! Bongga! Oo! Wait ha, gagamitin ko. Tingnan natin. Sa inyo guys, oh? Yan! Shiriri! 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 Shenkenku, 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 Shenkenku. Ang ganda guys, promise. Oh? Thank you. Oh, diba? Ang ganda-ganda ng ano natin. Ito talaga, nakita na ko dito. Sa sandal niya. Tapos meron pa, gagamitin ko to. Pag mag-music video ako ng, Japanese. Ayan, maraming salamat and thank you for watching, guys. Yun na ang ating unboxing for today. Yes, and I am Dora de Zamboanga at maraming salamat sa pagsubaybay sa mga vlogs ko. And thank you so much sa mga nagbibigay sa atin. Thank you and more blessings po to come. Ha? And yun si Dora de Zamboanga, el primer request sabla that you cannot depend your happiness to anyone else because you alone you can provide happiness on your own. Bye!